guys! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again to my channel. So, ngayon po guys, ay itatry ko yung BYS Blusher. So, ganito siya guys. Yung ano guys, made from Australian from Australian yung BYS brand. Then, ito ay 12, good for 12 months. May nakalagay din dito yung not tested on animals. So, maganda siya. Cruelty free. Yun ba yung term na yun? So, yun, itatry na natin. Oh! So, pagbukas, mawala siya sa lamin. So, pag ganitong mga plastic na ganito, guys, ang alam ko talaga, pag nahulog to, nasisira agad yung, anong tawag nito? Yung cover ba? Basta yung dito sa harapan yung nasisira pag nahuhulog. So, itong yung product naman, yung kulay niya parang peach talaga siya guys. So, natural lang talaga siya. Hindi siya OA na pagka peach, hindi rin siya pink, hindi rin siya orange. So, yan na natin. Yan. So, yung blush niya guys, parang guys, pag titingnan dito blush siya, pero pag ano ko na, yan, swatch ko na, parang hindi na siya blush. Parang highlighter na siya guys. Yan o. Wala. Ang kulit nito So, sobrang ano talaga siya, sobrang natural na pagka peach, pero paglagay dito hindi na siya sobrang parang highlighter na siya guys, pero sa camera wala siyang color, pero dito may kunting-kunti na pagka peach, pero mas nangingibabaw yung ano niya, glossy niya. Hindi naman gaanong shimmering guys, pero may pagka-glossy talaga siya guys. So, yan. Ito yung kanina sa sa fiber brown ng BYS. So, yan. Ito. Oh! Clumsy. So, yan. Tatry ko. Ito yung gamit brush ko. So, pag kukunin mo guys, tap or dab-lab lang kasi super powdery siya. Parang di ko bit yung mga powder eh. So, yan. Parang wala namang nangyari sa mukha ko. So, damihan natin. Yan. Ooh. Blush ba talaga to? BYS Blusher Candy Floss. Parang highlighter na talaga siya. So, sa mga nakita kong siguro guys, super siya, powdery. Sa mga nakita kong blush, ito lang sigurong blush na hindi ko mulay na blush. Sa salamin guys, meron na siya guys. So, yan o. Sobrang natural. Oh my God. Ito na siguro yung pinaka-light na nakita ko na blush. Na parang sobrang pagka-light highlighter na yung dating. Kita nyo guys? Ano? Yung dito. Yan siya. Ito yung dewy. Iba lang yung dewy. Oh. So, sa mga ayaw ng mga kulay na pink, pwede to. Hindi naman siya pagka sunkissed. Sobrang talaga siya. Sobrang highlighter. Tawa ko dito para hindi talaga siya blush. Ulit-ulit na ako guys, pero yan siya guys. Yan.
Okay lang din, maganda. Pero, ayoko dun sa example, blush, pero paglagay mo, di pala blush. Yung ayoko lang dun sa nakalagay na pangalan, pero maganda naman yung product. Hindi ko sisisihin yung product. Yung naglagay dun sa ano, sa pangalan, nakatatak. Okay lang siya. So, pag dito sa personal guys, may pagkakunting peach. Pero yung dito, halata naman yung color guys. Pero yan o. Nahalata mo ba guys? Hindi naman o. Yan siya. Lagay natin dito. Yan siya. Okay lang. Kung sa mga gustong walang color yung blush, di ko kulay yung blush, mga super natural lang talaga, na sobrang pagka-natural, highlighter na siya. So, ito yung BYS. Bili kayo dito sa BYS Blusher. Okay lang siya. Siguro pag i-rate ko sa blush, siguro 5 lang siya para sa akin. Half lang siya. Maganda. Pag ang nakalagay dito guys, highlighter siya. Gustong gusto ko. Pero kasi hindi siya highlighter, blusher siya. Kaya, ang i-ratings ko sa kanya, 5 lang. So, yun lang guys. Ililink ko din na naman ulit yung price nito kasi walang mga nakalagay na price dito. So, yun lang. So, guys, thank you for watching. I hope to see you again to my next video. Bye!